Magandang tanghali po, masarap na ice cream. At yun, unang-una gusto ko pasalamat. Palagi pasalamat kami ng pasalamat. Walang sawa kasi ang bawat umakyat mo dito may kontribusyon sa bundok natin. Yung mga nang hahabol. Nakarami ko Kinakasalan na ba yung tangkad ng puti? Eh, basta sa lamig eh. Ang ganda siya. Ang ganda. Wait lang, lalayo ang konti. Para mo kung nag-trekking naman daw kunwari. Ano ba yun? Yaman na sila. Bahala na lang kayo. Alam mo yan. Kailangan. Ganda naman.
Paliraya Surf Camp. Alay. Kahit sa tayo na maghanap tayong kasama. Ay, sige, pwede. Yan, at Ay, yes ko! Paabot naman dito. Ay, sige. Wait lang. Ay, ito meron pa yung hawakan dito. Tapos hawak ko dito po. Kita. Kita yan. Mas makuha niya pala yung dulas. Hindi mo nakakapagin kung maway ka doon. Bigla na dulas. Gusto ko makita yung mga challenges. Do-document ko yung mga challenges. oo. Nakapit na. Ito muna.